Hi guys! So now, ang gagawin natin ngayon is magpipintura tayo ng wall. So this is how you put the, what do you call this one? You're going to paint this one like this. So yeah. It's so stress-free. Oh my god. It's so... I love it. I love what I'm doing right now. Stress is, it feels so good. It relieves. Oh, so fucking good. I love it. Oh yeah. Oh yes. So that's it. That's how you put paint on the wall. I mean painting on the wall. Tingnan mo. Tin! Ay, mucho maganda na higaan ni Aling Choni ah. Ang lamit na higaan niya ni Aling Choni, may ano pa eh, no? May cushion. May kung nga doon kukulayan. Ano ka ba ba? Pinaalalahanan ka? Ito yung stockroom. Dapat saan may pameriendense eh. Parang kabot na yun sa ano eh. Extra talent na to kay Eke. Dapat may pameriendense. May budget. So, hello guys. Hello guys. Hindi, mababawasan yung ipis niya. Kasi galit din sa ano yun eh, pintura eh, na gusto ng mga luma eh, amoy luma. Anong meron? Bakit natripan mo ang pintura? May pintura mo na sila. Oh? Oo, sa bayan ako nagpipintura bayan namin. Oh? Papalitada pa nga ako. So guys, sa gawaing bahay guys, maasahan nyo kahit ano pa yan, Okay lang ba sa'yo, Mar? mapa-electrical man yan. Ikaw na magpintura doon sa lilipatan na. Pwede nga ano to, bachelor. Bachelor of BS vulcanizing, major in tractor. Ano sabi mo? Diba na ganawa? Vulcanizing matris 3 months. Oo. Tsaka na ganawa rin, best in English, best in trash can, best in SSD, syempre. Kaya dito tayo na magsak English. Kasi nandito lahat ng best. Ano pa? More. San ka pa? May motor na. Kaya ko pinturahan yun. Talaga ba? Oo, pitong dingding, tsaka walong isabi. Ay, Shit mo. closing. Diyan yung pantalon mo may tansik. Hindi, yung tansik mo may pantalon. Sunod.